Abby was laughing and talking at Adam's joke as they walked down the corridor toward the function hall when her eyes caught a familiar figure. Napangiti siya na malawak na masigurong si Sandra ang kausap ni Sevi sa tapat ng pinto ng function hall. He was smiling while talking to her friend and Abby thought it was a good thing. At least good mood ang lalaki. Sandra, Natigilan siya ng lingunin nito. Kitang-kita ni Abigail kung paano nawala ang ngiti nito na magsalubong ang mga paningin nila. The smile froze on her lips. So he was not happy to see her after all. What are you doing here? She asked wearily. Sa halip na masiglang pangungumusta, yun ang lumabas sa bibig niya. Tumigas ang ekspresyon sa mukha nito. Bakit di ba ako welcome rito? Nag-aako sa ang tono nito, pero hindi na yun binigyang pansin ni Abby. She was not in the mood to argue. What do you need? Tanong niya, walang buhay. Your father is worried sick about you, so I'm here to fetch you. Walang emosyon ang boses ito. So it was only because of her father, ha? Ano pa nga bang inaasahan niya? I'll stay here. Marami pang trabaho dito. Tatawagan ko na lang si Dad. You can go. Adam or Sevi can take me home. Ani ang dito tinitingnan sa mata. Tuloy hindi niya nakitang tumalim ang tingin nito at the mention of Adam's name. I am staying too. Lumipad ang tingin niya rito. Sinabi ni Sevi kulang daw kayo sa volunteer so I'll stay and help with the packing. Lahat sila abala sa pag-asikaso ng relief operation nila para sa mga typhoon victims sa Central Luzon at talagang kulang sila ng tao. Yet she found herself unwilling to let him help. You can't. Sawa niya sana rito pero pumasok na ang binata sa loob ng function room. Abby, it's okay. Dagdag din siyang manpower. Isa pa magpapak lang naman siya ng relief goods. Naghibit balikat sa Sevi saka sumunod sa lalaki. She could not believe it. Na-charm na rin ba si Sanders Sevi? To think na piniliwanag din niya sa kaibigan ang sitwasyon nila ng binata noong gabi ng birthday nito when they met him in the bar and restaurant. Oo nga, Abby. We really need a hand here. Pabayaan mo na. It seems harmless. Pag-second emotion naman ni Adam. Pero... Abigail, tawag na isang kaopisina nila mula sa kabilang end ng corridor. Patulong naman dito oh. Tinatapos ko yung logistics para sa operation natin next week. Tinapik niya ni Adam sa balikat. Sige na, sabi nito pagkatapos ay nagtuloy na rin to sa function hall. Inis na tinapunan niya ng tingin ang loob ng function hall, nakita niya mula sa kinatatayon niya sa tapat ng entrance. Ang lokong Sander feeling at home na kaagad. Nakikipagtawan pa ito. No, the right term was flirting sa mga kasamahan niya. Natapos ng ilang segundo lang that glare dito. Inis na tumalikod siya at pinunta ng isa nilang kaopisina. You know how to play ice hockey? Wow, ang cool naman. I suck at balancing kaya kahit rollerblades hindi ko kaya, much less ice skating. Halatang nagpapakit ang boses ng babaeng kausap ni Sander. No, it's not that difficult. Really? Can you teach me? Ahem. Malakas sa sambit ni Abigail para kuhanin ang atensyon ng lalaki at ang teenager na volunteer na sa pag-aakala niya ay pinsan na isang office mate niya. Tapos na silang magbalot ng relief goods at pauwi na sila. Abby, ready to go home? Kaswal na tanong ni Sander sa kanya. Ako, oo. Ikaw mukhang hindi pa. She said dryly. Nilapitan siya nito. Ngunit-muli itong lumingon sa dalagitang kausap kanina nang tawagin ito ng huli. Hey Marts, call me. Matamis ang ngiti ng teenager. Sure. Hindi na malayo ni Abigail at she was already glaring at Sander. Naglakad na sila palabas ng building. Hey, call me. Ang landi. Inis na comment na isang boses sa utak niya. Ito namang gagong to, sure daw. Hey, okay ka lang? You don't look good. Di naman ang binata ang anyo niya. Parang napasa namang iniwas niya ang sarili dito. Ngunit hinawakan itong balikat niya at muling sinapong noon niya sa kabila ng protesta nito. You have a fever. Anitong tila nag-aalala. May dala ka bang gamot? Kumain ka na ba? I'm not hungry. Pero noon naman biglang kumulong ang sikmura niya. Sanders growled. Kumakain ka ba ng maayos? You really don't look good, Abby. I'm okay. I don't need your concern. Mabilis siya naglakad palapit sa kotse nito. Hindi ka okay. Anong oras ka huling kumain? Anong kinain mo? Patuloy pa nitong usisa. I said I'm okay. Walang anuman si Abby sa sakyan nito. Ano bang problema mo? Stop acting like a kid. Sita nito na makapwesto na rin sa driver's seat. Pinaanda na nito ang sasakyan. Hindi siya sumagot at sinarili ang pagmamaktol. Walang salita nagbiyahe sila ng ilang minuto. Huminto ang kotse sa drive-thru ng isang fast food restaurant. I said I'm not hungry. She said sharply, subalit hindi siya nito pinakinggan at bumalik pa rin ang binata sa pagkain. Eat! Utos si Sander pagkalagay sa kandungan niya ng plastic ng burger at hot chocolate. I am not. Eat, Abby. Don't wait for me to shove the food in your throat because if I will,
if I have to. Asik nito. Pinaandar nito ulit ang sasakyan. Gusto pa sana niya magprotesta pero kumulo na naman ang sikmura niya. Bakit nga ba ngayon pa siya nagutom? Grumbling to herself, sinimal na niyang kainin ng hamburger. Huminto muli ang kotse sa isang 24-hour drugstore. Lumabas ang lalaki at pumasok doon. Pagbalik ng sasakyan, agad itong kinuha mula sa plastic ang kahon ng cold fever, cooling gel sheets. I don't need that. Pero parang hindi niya narinig na pinlasa ni Sander ang fever-reducing gel sa noon niya. These are for kids, protesta niya. Then tama lang yan sa'yo dahil para kang bata ka umarte kanina pa. Maanghang natura nito. Kinuha rin ito mula sa bag ng isang banig ng gamot at inabot sa kanya isang tableta. It will help bring the fever down. Seryosong mukha ng lalaki. Kahit labag sa kalooban, tinanggap na rin yun ni Abby at ininom iyon. Nakahanda kagad ang bote ng mineral water sa isang kamay ni Sander. Try to get some sleep. Ang binata pagkatapos. Di naman ito ang noon niya. Naguguluhang talitigan lang niya ang mga mata nito. Mapapatingin ka na agad sa doktor bukas bago pa lumalayan. There was genuine worry on his face and somehow, sa hindi niya malamang dahilan, that felt like acid to her. Why did it hurt seeing him so concerned about her? Iniiwas niya ang tingin dito. So how have you been these last days? Kaswal na tanong ni Sander habang nagmamaneho. Nanatiling nakatingin si Abby sa labas ng bintana at ni hindi ito nilingon. Okay lang. Kamusta ang injury mo? Sumasakit ba? Hindi na. Naramdaman niyang nilingon siya nito at narinig din ang buntong hininga ng binata. I'm sorry about what I did and I said in the hospital. It's okay. Walang ganan niyang sagot. Akala niya titigil na nito ang kakausisa ngunit nagulat siya nang bigla nitong ihinto ang kotse at ipark iyon sa gilid ng isang kalye. Liar. It's not okay, he said heatedly. Nanatili siya nakatingin sa labas ng bintana. Hindi ko alam ang sinasabi mo, she said uninterestedly. Tingnan mo ako sa mata, saka mo sabihin na okay. Utos nito. Tumigas ang ekspresyon niya. Sino ba to para utusan siya? Inawakan siya nito sa balikat at pinwesas siyang humarap dito. Look at me. Nanatili siya nakatingin lamang sa poro nito. I said look at me. Inawakan nito ang mukha niya. Pumiglas siya. Ano ba? This is annoying. Look at me in the eye or I will kiss you. Natigilan siya roon, pero sandali lang. Nang ibabaw rin agad ang pagiging palaban niya. Come on. Dapat alam mo ngayon na hindi umuubra sa akin ng threats and pressure. Let go of me. Nahinto sa lalamunan niya ang iba pang sasabihin nang yumuko ito sa dako niya. Kinabahan bigla si Abigail. Yeah, I know that. Kaya nga sinabi ko yun eh. Nanlaki ang mga mata ni Abby. Bago pa napigilan ni Sander ang sarili, his mouth was already on hers. It was a joke nung una. Gusto lang niyang tingnan siya dito sa mata dahil naiirita siya sa hindi dito pagpansin sa kanya. Hindi niya balak seryosohin ang bantang iyon. But when he had touched her face and felt her skin, for the life of him, he could not help himself. He wanted more. Her mouth was partly open dahil akmang sasagutin ito ng retort ang sinabi niya. Sinamantala niya iyon, and invading her mouth became easier. He felt her stiffen as his tongue touched hers, and it made him want to pull back. Wala sa bokabulary ni Sander ang mga halik ng unwilling na babae, but again, he found himself acting against his better self as he deepened the kiss. He kissed her selfishly, not caring about her hands, pushing at his chest. Hinigpitan niyang hawak sa batok nito and pulled her as close to him as possibly as he could. He tasted the chocolate in her mouth and it made him want to eat the whole. She pushed him away again. Harder this time. Sander, let go. What? Bulyaw na tiniyaba perfectly normal ang ginagawa niya. You! Namumula ang mga labi nito at ang buong mukha. Her eyes were wide. Damn, she looked beautiful. What, Abby? Afraid to let go? May halong panunuya ang boses niya. He leaned forward and touched his lips to her left ear. Always playing safe, huh? Afraid to kiss me back? He bit its lobe and started to lick her jaw. I am not. Lalo siyang nas-turn on sa pag-i-stutter ng dalaga. He could tell she was affected by the kiss too. Sinamantala niya ang pagkakataon. He began kissing his way to her lips again. Prove it! Hamon niya bago tuluyang sakupin muli ang mga labi nito. Nung una stiff pa rin to, but he really did not mind, as long as she was not pushing him away. Then her lips started moving against his. He pulled away involuntarily. What? Did I do something wrong? There was confusion in her eyes. Wrong? Hell no! For Sander, when it came to kissing him back, Abigail could not do anything wrong. No, just do it again, anas niya. He kissed her again. She was clumsy, awkward, and totally clueless on how to kiss him back, yet she was perfect.
Kung alam lang niyang ganito ang pakiramdam ng mahalika nito, noon pa siguro niya ginawa ito. Base sa pagtugon nito, parang nahuhulaan niyang yun ang first kiss ni Abby, o kung hindi man her first experience was lousy. He was way better than the freaking man. Wait a minute! Abrupt niyang pinutol ang halik. I am your first kiss, right? Tanong niyang hinihingal pa. She looked at him, dazed. I'm your first kiss, right? He repeated, more impatiently this time. Hindi niya alam kung bakit importanteng detaling yun sa kanya. He felt very possessive of her and he wanted to haunt that bastard who took the privilege of being Abby's first kiss from him. Pumasok sa utak niya si Adam. Oh, he really would not mind hurting that man. Tila wala pa rin sa sarili ang dalaga. What do... Never mind. He captured her lips again. Saka na lang niya ito tatanungin tungkol doon. He needed to taste her lips again. It was greater than his need to know the answer to that question. Isang malakas na ingay mula sa kung saan ang naging dahilan para itulak siyang magaling ni Abigail papalayo. What now? Protesta niya. Namimilog ang mga mata ng dalaga. Before he could react, she was out of his car. Damn! Mura niya sa lumabas dito ng kotse para habulin to. As if naman nag-contrive ang kapalaran laban sa kanya. May taxing dumaan at mabilis na nakasakay roon ang dalaga. Namasahe si Sander ng sentido. What now? Inis na tanong niya sa sarili. Anong ginagawa mo rito? Matabang na tanong ni Abby sa binata na mapagbuksan ito ng pinto. Isang araw pa na nakakalipas mula ng aksidente ito sa kotse at tayo pa sana niya makita si Sander hanggat maaari. Fiancé mo ako, remember? Sarcastic na sagot nito. Sabi ng dad mo, kailangan mo ng date para sa mall gathering niyo ng high school friends mo, so I'm here. Pumikit ng mariin si Abby. Mabuti na lang at nasa kwarto nitong kanyang ama at hindi sila nito makikita nag-aaway. I don't need a date, she snapped. Bumuntong hininga lang ang binata. At ayoko ring maging date mo. Look, Abby, ayoko ring ganyan to but we have to play our parts until we find a way to break our engagement. So please, wag ka na mag-inarte. She glared at him. Let's get this straight. Seryosong sagot ng babae. No touching. What happened that night was a big annoying mistake. Agaw ng binata. It's hormones, Abby. Babae ka, lalaki ako. Dark place. That's just lust and hormones. It's perfectly natural. It meant nothing. He said dryly. Hindi siya nakasagot. Halika na't baka malate pa tayo. Nauna na ito naglakad palabas ng bahay. Matalim pa rin ang mga matang sinundan ni Abby si Sander. Of course, alam niya yon. It was just hormones. It meant nothing. She felt a twisting pain inside. Abby? Nagulat si Abigail na makita si Sander sa labas ng restroom kung saan siya sandaling magtatago. She was not enjoying the gathering at sa totoo lang, gusto niyang umuwi. Isa pa sa pagsisisihan niya ay ang pagsama ng binata sa event na to. Abby, are you feeling alright? Bakit ba hindi niya naisip na maaaring may mga kakilalang lalaki sa mga naroon? Ang mas nakakainis tila hindi basta acquaintances lamang ang ibang babaeng naroon. Hindi rin niya gustong narinig na komento ng mga dating classmates tungkol sa engagement nila ni Sander. Masyado raw silang magkaiba, kaya nakakagulat na nagkagustuhan sila. Pakiramdam niya insulto sa kanya mga yon. Bakit andito ka? Maang niyang tanong. Ang tagal mong nawala, akala ko may nangyari na. Kanina ko pa kasi napapansing parang di ka okay. May lagnat ka na naman ba? Dinamang muli ni Sander ang noon niya, pero mabilis siyang nakaiwas. I'm okay, wala akong lagnat. Sigurado ka ba? Medyo maputla ka. Ano bang sabi ng doktor? Akmang hahawakan siya nito sa balikat kaya tinabig niyang kamay nito. I said I'm okay. It came out more forcefully than she intended. Hindi niya kailangan ng concern ng taong to. It was hurting her so much to see him genuinely concerned about her. It was confusing her. Just leave me alone. Kalmado na niyang sabi. Tumigas ang ekspresyon ng mukha ni Sander. Do you really hate me, Touch? That much? Hindi niya ito sinagot. Sa halip, iniwan niya ito tumiretso sa adjacent terrace ng hotel. Huminga siya ng malalim. Ayaw niyang makitang concern sa kanya si Sander. Ayaw niyang makita magandang trato nito sa kanya. Hindi niya gustong maramdaman na mabait ito o gentle o sweet. It was only making her what? Those are women I spent night or two with. Ang relasyon ko sa kanila purely physical, and I never presented it to be otherwise. It's hormones, Abby. Babae ka, lalaki ako. Dark place. That's just lust and hormones. It meant nothing. Umalingangaw sa utak niya ang mga sinabi nito. Purely physical. Ganun lang din naman malamang ang turing nito sa nangyari sa kanila. Walang meaning yon kay Sander, kaya hindi rin dapat bigyan ng halaga. Napatingin siya sa loob ng function room at nakita nakipagsayaw si Sander sa isang babaeng nakapulupot halos dito. She felt a sharp stab of pain. Napakagat labi siya.
No way! Anas niya. Hindi pwede maging totoong hinala niya ukol sa sarili. Not with Sander. There was nothing lovable about him. He was a womanizer. A dictator. Si Sander ang embodiment ng lahat ng kinakalaban niya. And yet, that man would never feel the same way for her or for anyone. Inevitable and endless pain lang ang aantungan niya nito. Hindi yan namalayan. May bumagsak na palang luha mula sa mga mata niya. Tula lang napatingin siya sa sahig kung saan pumatak iyon. Eto na nga. Here are the tears. Abby? Wala sa sariling napatingin si Abby sa nagsalitang si Adam. Kapapasok lang nito sa terrace. Isa kasi sa mga kapatid ng katrabaho ay kaklase niya, kaya nararoon din to bilang date ng kapatid. Abby, are you alright? May panik sa boses ng binata. Adam, Ang buong akala niya seryoso siya sa lalaking to. Pero ano tong nangyayari? She should be in love with this man. Adam, Inawakan siya nito sa balikat. What's wrong? Masuyo nitong tanong. Pumikit si Abby ng mariin. It's okay kung ayaw mong sabihin. Gusto mo bang iwan muna kita? Should I call Sander? No! Halos pasigaw niyang sabi. Pilit niyang kinalmang sarili na makita ang kabiglaanan nito. I'm sorry, Napailing siya. Hinawakan nito ang mukha niya. Comforting at panay ng mga kamay ni Adam. He was so nice. He was so much like her. Bakit ba hindi lang ang lalaking to ang pinili ng puso niya? It's okay, you can tell me anything. Magkaibigan tayo. Hindi na nito natapos ang sasabihin dahil may marahas na humiklat sa braso nito mula sa likuran. Nagulat si Abigail na makita si Sander sa harap niya. Listen up, bastard, and listen well. I don't like repeating myself. Kalmado pero menacing ang boses ng fiancé niya. Stay the hell away from my fiancé, are you? You'll find yourself in deep social and financial. Hinawakan siya ni Sander sa siko. Hinilas siya palabas ng terrace at ng function room. Lahat ng mga mata natuon sa kanila. Hinilas siya nito hanggang sa empty hallway. What are you do? The rest of her sentence was cut by Sander's hot kiss. Abby. He hissed her name as he kissed and bit her neck. I'm your fiancé. You can't do this with anyone else. He grunted between bites and kisses in her jaw. Natigilan ang dalaga at wala sa loob na naitulak si Sander palayo. What did you say? May revulsion sa ekspresyon ng mukha niya. Tumalim ang tingin nito sa kanya. I said I'm your fiancé. No matter how unwilling we are engaged. Kaya kahit anong mangyari, you can't do this kind of things with any other man than me. Manghang napatitig si Abby rito. Get off! Kalmado niyang utos. Seryoso ko. Mariin nitong sabi. So am I. Now get out. Malakas na itong tinulak papalayo. Ano bang problema mo? Kitang-kita niyang pamumulan ng mukha ng lalaki sa galit. Stop playing with me, Sander. She said heatedly sa kanaglakad na palayo rito. Tula lang pinagbasa ni Abigail na nakabukas sa magazine sa harap niya. Sa isang buong page doon, naroon ang picture nila ni Sander. Kissing hottie sa isang empty hallway. Sa kabilang page ay ang write-up na ang pamagat ay Miss Prim and Proper meets the Playboy. Mukhang kailangan natin gawing formal ang engagement ninyo, iha. Tulala pa rin si Abby nang balingan ng amang mukhang masayang-masaya. It was early Sunday morning at kasalukuyan sila nag-aalmusal ni Alejandro Silvestre nang iabot ito sa kanya ang magazine. Napag-usapan na rin namin ito ni Gilbert. Handa na nga ang lahat para sa formal announcement. Pwede na natin gawin yon kahit 2 weeks from now. We're really happy to see that things work out well between you and Sander. Nagpatuloy sila sa pagkain ng breakfast. Si Abby parang zombie habang kumakain. Natapos ang ama at nakalis na nga, pero nanatili siyang blanco nakatingin sa plato niya. Then, as if nahimasmasan siya bigla, mabilis siyang tumayo mula sa harap ng mesa at tinungon silid para magpalit ng damit. Kailangan niya makausap si Sander. What shall we do now? Pabalik-balik na naglakad si Abigail sa living room ng pan ni Sander. Calm down, pwede? Iritadong sagot ng binata na kaupo sa may sofa. How can I possibly calm down? Medyo hysterical ang dalaga kaya dire-diretsong labas ng salita sa bibig nito. I-announce na ang engagement natin. Mas magiging komplikado ang lahat kapag naging formal na yun. Kung hindi tayo gagawa ng paraan madadala tayo and boom! The next thing we'll know, kasal na tayo. How could I possibly calm down? Lalo naging obvious ang iritasyon sa mukha ni Sander. Alam ko yon, hindi mo kailangan i-enumerate, he said sharply. Napatigil si Abby, tiningnan siya. Napabuntong hininga pagkatapos umupo sa tabi niya. I'm sorry. Alam ko namang naiinis ka rin dahil sa nangyari. Alam ko rin naman na you would probably rather die than get married to me. I understand that. I'm sorry. I'm really just acting like a kid here. Nahilamas itong isang palad ang mukha. Talagang nasa panic mode lang ako ngayon. Gusto ni Sander na lumawa ng malakas. Damn!
Alam ko rin naman na you'd probably rather die than get married to me. I understand that. I understand, ha? Sinasabi mo nitong ganun mismo ang damdamin nito, that she would rather die than marry him? Ganun ba ka-revolting ang pagkakasal sa kanya? Kung magsalita ito, parang end of the world na. That really stung and irritated him more than he would ever care to dare to admit. Alam ko na, Sander. Annoyed pa rin tinignan niya ang katabi. I have an idea. Pwede kong kausapin si Adam and have him pretend na may relasyon kami. No way! Automatic at matigas niyang tugon. Bakit? Disappointed ito. It wouldn't work. Kung may relasyon kayo, ano tong picture na to? Itinuro niyang larawan sa magazine na nakalatag sa center table. Pwede naman nating sabihin it's just a physical thing. Gaya na sinabi mo, it meant nothing. Sa tingin mo ba kakagatin niya ng parents natin? But that's the truth, she blurted out. He froze. Yeah, that was the truth. The kiss that meant nothing. It was just a stupid kiss, just lost in hormones. No fuzzy and warm emotions. God damn it! Parang bata nagmamakto ng boses sa utak niya. Still, kung totoong may relasyon kayo ni Adam, bakit ngayon mo lang sinabi? Bakit hindi pa nung una? Flawed masyadong kwentong yan. He said flatly. Kung gano'n naguhuramentado ang kalooban niya, gano'n naman ka nonchalant ang tono niya. Pero pwede ko namang sabihin humahanap lang ako ng tiyempo. Pwede naman yun, di ba? So, ibig pa sabihin ba nito? Okay na sa'yo na ang side mo mag-break ng engagement? Okay lang ba sa'yo na si Tito Alejandro ang magdala ng burden na hindi natupad ang dying wish ng mga nanay natin? Does this mean ayos lang sa'yo kahit may possibility na atakihin sa puso ang dad mo dahil doon? Sermon niya. Sana pala nung una pa lang sinabi mo na yan para hindi na tayo naghirap at gumawa ng kung ano pang plano. Nagsayang lang pala tayo ng oras. Tuya niya rito. Hindi maipinta ang mukha ni Abigail. You know I don't want that. Matigas ang tono nito. But if you haven't noticed, I'm desperate here and it's not helping that you don't seem very eager to come up with solutions. All you do is to criticize. Inis itong tumayo at tinampot ang bag sa coffee table. Nanatili siyang iritado nakaupo. Babalik ako bukas. Hopefully, mas fit ka na makipag-usap by then. Lumabas na ito ng pad niya. Asar na sa niya ang noo. Ano nga bang problema niya? Bakit ba nagtatagis ang bagang niya sa kaalaman na ayaw magpakasal ni Abby sa kanya? Ano ba talaga ang gusto niya mangyari? What a selfish, arrogant, self-centered man. Bulong ni Abby sa loob ng elevator na pababa sa lobby ng condo building. Damn! Talagang imposible makasundo niya ang mga taong yon. Sumasakit talaga ng ulo niya. Isipin pa lamang to. Annoying bastard. Kung alam lang niya, ginagawa lang ito ng binata para asarin siya. Bumukas ang elevator. Akmang lalabas na siya na makaharap ang ama ni Sander. Uncle? Gulat na ano niya. Ngumiti ito. Your father said you might be here. Lumabas si Abby ng elevator. Pupunta niyo po ba si Sander? Tanong niya. Umiling ito. No, I wanted to see you. Can we talk for a while, Abby? Kahit medyo nag-aalangan, Abby smiled and nodded. They were seated at the cafeteria sa tapat ng building ng condo ni Sander. She tapped her fingers unconsciously and nervously sa table nila habang hinihintay ang order na kape. Abby, thank you. Sa wakas, nagsalita na rin si Victor Del Fiero. I know this engagement is a very selfish act of your father and mine. Nanatiling nakatuon ang tingin niya sa mesa. Nung unang akala ko talaga it would be impossible. He paused as if he wanted to collect his thoughts. Pagkatapos nagsalita ulit to. Alam mo ba na nung bata siya, he wanted to be a toy designer? Napatango lang si Abigail. Akala niya hindi ko alam. But I do, and yet despite that, hindi ko yun pinansin. I can only be too happy and relieved na hindi niya pinilit ang gusto niya. Wala siya naging resistance sa nag-aaral siya ng business course para maging successor ng family business. I am really a despicable father, don't you think so, Abby? Hindi sumagot si Abby. Sa tingin naman niya, hindi talaga to naghihintay ng sagot mula sa kanya. Kaya ngayon, I was really guilt-ridden dahil muli, I am imposing on him my will without considering his feelings. Pero nang makita kong article at ang picture niya sa magazine, you don't know how happy I was. The smile on his face reflected the relief and happiness he was telling her about. I'm happy to know that this is also what he wants. So Abby, thank you at binigyan mo ng chance na ma-develop ang relationship na to. Hinawakan nito ang kamay niya. Abby managed a smile, pero sa loob niya, she felt like hell. Mali ang matanda. Hindi yun ang gusto ni Sander. Ngayon lang niya na-realize ang totoo habang kinakausap at narinig niya ang kwento ni Victor. She would have known. The evidences were all in front of her from the start. The reason why Sander learned to massage at such an early age, why he gave up his dream of being a toy designer, yun din ang dahilan kung bakit unwilling itong i-break off ang engagement nila. Yun ay dahil sa sobrang pagmamahal nito sa ama.
Kung hindi gaya niya, Sander was willing to give up his own happiness if it meant peace of mind for his beloved father. Abigail smiled painfully to herself.